Summer is fast approaching. So ready ka na ba? Ready ka nang gumawa ng mga refreshing and nakaka-cool na mga desserts? Pero kailangan, as usual, hindi ka mas-stress, no? Napakadadaling gawin na desserts, pero nakaka-happy. So today, let's make this special sweet corn pudding, or in Vietnam, sa Vietnam ko ito unang natikman, they call this chie bap. Napakadaling gawin nito, no? So, this is similar to, sasabihin nyo, para naman mahablang ka lang yan or ginataang mais. But the difference is, it's actually a pudding. So, pwede mong ilagay sa mga containers and then ilagay mo sa ref, no? Kakainin mo siya ng malamig. But to be honest, masarap din tong kainin habang mainit, no? But for dessert, i-chill mo muna. You can even put some whipped cream on top. And talagang corn pudding ang kanyang dating. Napakadali. So first, I have here my kaserola o ginawa kong color blue para naman may contrast. Diba? I'm going to turn on the flame. And then into this, I'm going to put coconut milk. So you just put coconut milk, mga 3 cups. And then of course, the main ingredient ang magbibigay sa kanya ng nice flavor, color, and texture, I'm putting whole corn kernels, and I'm only using my trusted brand, of course, Jolly. So, like na like ko to kasi ang bilis buksan, oh, di ba? Ang bilis buksan ng kanyang packaging. Oh, bongga, di ba? And I'm not going to discard the liquid because this recipe kailangan actually ng water. And instead of putting the water, isasama ko na yung brine ng corn because this will give it added flavor para talagang mais na mais. So you will really enjoy the sweet crunch sarap of your Jolly corn. So ibuhos natin yan dyan. Sa simula pa lang nilalagay ko na para talagang mag-infuse yung flavor, and I really like the color. Dilaw na dilaw talaga. Man nga natin. And you hear that crunch. And the sweetness. Walang nilagay na asukal dyan, pero it's really naturally sweet. And then, I'm also putting the cream corn. O, diba? Turo ng nanay ko to sa akin. Pag gumagawa kami ng mais con yelo or anything with corn, naglalagay kami ng whole corn kernels and naglalagay din ng cream corn. Para lang nagbabalanse. Ito kasi may mga durug-durug na. So, the cream corn, also 1 can. O, yeah, makikita mo, oh, may mga ano na siya, no? Bits. So, I'm not putting the water, and of course, to sweeten it, I'm putting some sugar, konting sugar lang, and then some Jolly Cow condensada for that creamy sweetness, no? Para mas creamy yung aking corn pudding. So, let's just put mga half a cup. Or if you want it sweeter, dagdagan mo. Naglagay ako ng mga kalahating lata. Super dali po nitong dessert na to, as in. And then, lagyan natin ng konting pandan leaves. Para lang, oh, ay, ano ba yan? Sasabihin nila, hindi ka talaga sanay magbuhol ng pandan. O, hindi po talaga. Pero ayan, oh, sige. Para hindi mapahiya sa inyo, oh, di ba? Binuhol ko na. Lagay mo lang dyan. And then, I have here slurry. This is just cornstarch, wherein I'm going to put some water. Pampalapot lang. Just put it there. And then I have here a lot of sago. I have large sago and I have small sago. If you would ask me, saan galing yung sago mo? From the palengke. Pinabili ko po yan, luto na. And then of course, ang turo sa akin ng nanay ko, whenever bibili ka ng cooked products from the market or kahit saan man, hugasan mo. So we tripled wash this sago bago ko siya ilalagay dito. But of course, you want to bring this to a boil first. Papalaputin mo muna to
bago mo ilalagay yung sago. And then that's it. Ganun lang kasimple. And for the topping, you're going to put toasted sesame seeds and nagdik-dik-dik-dik ako dito ng mani. Bakit ko lalagyan ng mani? Kasi yung natikman ko sa Vietnam, nilagyan ng mani sa ibabaw. Actually, yung maning nilagay parang salted. So, yun yung nagbabalance. O, diba? In dessert, in life, in relationships, napaka-importante talaga ng balance. Hindi kasi pwedeng palaging sweet lang. Alam mo yon, dapat may konting kakaibang lasa din para hindi nakakaumay. So, yun ang nagbibigay ng talagang magandang characteristic sa isang dessert. O for example, for a chocolate cake, hindi puro milk chocolate ang ilalagay mo. Lalagyan mo ng konting bittersweet or konting dark chocolate para hindi puro tamis yung nalalasahan. So the peanuts that I'm putting is salted. Yung mga nabibili lang na salted peanuts para nagkakaroon ng contrast. So you just mix this like that. Pag kumulo yan, lalapot ng konti, you just put your sago and then that's it. Ilagay mo sa mga containers, kung gusto mo sa shot glass, no? Ito yung kanilang version ng mango sago. O di ba? Pag hindi season ng mangoes and you want to serve something bongga, something unique, or you can make this corn pudding. Sweet corn pudding. Okay, so yan, pag kumukulo na siya, you can see, di ba, it's time for you to put the sago. Talagang madami po itong sagong to. Siguro mga 8 cups or magkano nga to? 200 pesos. So, 200 pesos, may ginawa na ako kanina. So, mga halagang 100 pesos na sago ang ilalagay mo. Bakit ang daming sago? Kasi ito yung tutulong dyan para mag-set, no? Ayan, nagtalsika ng mga sago. Okay, so yan, para lang mag-set. And then, I'm going to turn off the heat. Eto na yon. Ganitong kadali lang. Pagka ni-ref mo yan, mapapansin mo, magdadry, pwede mo naman kainin ngayon yan. Wala namang pipigil sa'yo. Hindi naman kikibuyan kung kakainin mo siya ngayon. Para siyang ginataang mais with a lot of sago, no? Oh, pwede mong ilagay dyan. And then on top, you're going to put some sesame seeds and some of the pounded crushed peanuts. Oh, yan. So you can eat it like that while it's hot. Yung explosion of textures, the flavors, yung crunchiness and natural sweetness of the corn, the saltiness of the peanuts, the sesame seeds, it's just divine. Alam mo yung gusto ko dito? It's very plain, pero alam mo yung parang nagbiyahe ka sa Vietnam. O ito yan, magseset siyang ganyan. Pag malamig, syempre pabonggahin mo yan. Pag ibebenta mo, lagyan mo ng peanuts sa ibabaw, di ba? Parang maha blanca, maha mais na pinasosyal mo. Oh, di ba? Sabi mo sa kapitbahay mo, sa customer mo, this is Vietnamese sweet corn pudding. Ngayong hapon ko lang din kasi ginawa ito, pero mas masarap yan pag mas nag-set. So this is the cold version. Makikita mo, lumalapot. Parang mango sago talaga. It looks very refreshing. So good. And if you notice, no, I'm using big and small sago. Pinagsama ko para yung for the texture. Kasi pag small lang, yung parang dumudulas na agad siya, no? Pag yung malalaki, meron ka pang nangunguya. O, di ba? So it's really up to you, and you can even add mangoes. Pwede mo din lagyan to ng fresh fruits. Ang disadvantage lang of putting fresh fruits, syempre, mas mabilis masisira yung iyong dessert. So ano pang hinihintay mo? Magpa-cool ka na. And using these ingredients, basic ingredients,
Itong procedure na to, napakadali. Meron ka ng instant na mais snack, no? Meron ka ng mais dessert, no? Of course, using my favorite, Jolly Corn Kernels. So, wag ka na maghintay, gumawa ka na. See you soon!